at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Nangangarap lang naman sa ilalim ng buwan, sabik makamit mga pangarap na inaasahan. Gigising sa umaga, umagang kay ganda, nagsusumikap marating ang hinaharap. Bilib ako sa'yo pagkat kaya mo to. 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 Kaya mo to. Kaya mo to. Kaya mo to. Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa lahat po ng ating nakikinig, sama po kayong dako ng mundo naroroon. Welcome po sa ating programa, ang Kaya Mo To. Kung kinaya nila, kakayanin mo rin, kasi believe nga kami sa iyo. Kaparin po ang Kuya Bro sa radyo. Brother Romeo po ito, at welcome po sa ating programa. At atin na naman pong kilalanin ng mga iba't ibang kwento ng pag-asa at tagumpay mula po sa iba't ibang larangan ng buhay. Ito ang Kaya Mo To. At alam nyo po, medyo humingi po kami ng paumanhin kaninang umaga. Hindi po tayo nakapag-live broadcast dahil na rin po sa available schedule ng ating panauhin. Pero at least ngayon po, andito po tayo live 1:30 at dito po sa ating programa. At samahan nyo po kaming kilalanin ang ating guest ngayong hapon pong ito. At alam ko po, lahat po sa inyo ay kilalang kilala siya. At ang iba po sa inyo ay kinikilig at inaabangan ang kanyang pagdating dito po sa ating radyo. At mga ka-KMT, ilang araw na lang po, ilang tulog na lang ay magpapasko na. Ayan, sabi nga po nila, dapat nga tayong may excited dahil isisilang ng ating Emmanuel, ang ating Panginoong Hesukristo. Excited din ang karamihan sa opportunity na ito, na pagkakataon para po ang iba naman ay magkaroon ng family reunion. Lalo na yung mga may kamag-anak abroad na uuwi dito sa Pinas upang makasama po ang kanilang pamilya. At mga kabataan na excited na rin tumanggap ng regalo o aginaldo na matatanggap nila mula po sa kanilang mga ninong at ninang. Anyways, ayan ang mga iba po pong nagbabalak naman na mag-outing kasama po ang kanilang pamilya. Lalo na po at may long weekend na naman na naghihintay po sa atin. Lalo na po ang 26, no? After ng Pasko, ang 26 po ay special non-working holiday din po para sa atin. Kaya masasaya po ang lahat. Ang lahat po ba ay nakatanggap na ng kanilang Christmas bonus? Ayan. At yung iba, 13th month pay, syempre naman. Kaya po talagang ang Pasko ay nagbibigay po sa atin ng saya at kaligayahan dahil nga po siksik-liglig at nag-uumapaw ang ating grasyang natatanggap. Pero ang iba naman po, mga ka-KMT, ay ginagawang content ang kanila pang buhay at karanasan pang araw-araw. Yung iba po talagang ginagamit ito pagkakataon na ito para isalaysay, ibahagi ang kanila pong karanasan sa pagiging isang content creator. At ang ating pong panauhin ngayong hapong ito ay siya po lamang naman ay isa pong TikTok content creator. Sabi nga po nila, siya po ang tinaguriang TikTok Prince ng Pampanga. Pero bago po natin kilalanin ang ating panauhin ngayong umaga, nasana sa umaga, sa hapong ito, iniimbitahan po namin kayo makiisa sa ating pong
programa sa pamamagitan po ng inyong pagkomento, katanungan at greetings na maaari nyo po ipadala sa ating text and number sa Smart 0918-351-8282 at sa naman po sa numerong 0942-357-4268. Pwede nyo rin po kami mapanood ng live sa ating Facebook page. Just type sa ating pong YouTube channel, ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Our Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9, Bright FM or www.facebook.com/official.asf radio. Meron din po tayong Twitter at Instagram account na maaari nyo pong i-follow. Our ex-Twitter account at radio_ASF. Our Instagram account at ASF Radio. Sa mga nais naman po magpa-advertise sa ating pong radyo, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact us sa 0949-609-5478. At sa mga nais naman po magpadala ng kanilang donasyon at sa ating himpilan, maaari nyo pong ipadala yan sa ating donation platforms sa ating pong GCash account number 0905-319-4871 na may pangalan pong Joseph Mary Bakay. Our BPI account number 8810012049 na may account name RCASF 91.9 Bright FM. Habang atin naman pong video account number 00629801-763 to the Roman Catholic Archbishop of San Fernando at mga ka-KMT. Maraming salamat po sa walang humpay nyo pong suporta sa radyo ng ating Archdiocese at ipamalita pa po natin sa marami pang tao na meron po tayong radyo na nakakatulong sa ating pong buhay pananampalataya para na sa ganun ay dalo pa po dumami ang ating tinatawag na kakaluguran. Talaga nga naman po napakasayang balikan ng ating pong mga masasayang pangyayari sa ating buhay. Dati po, nababalikan natin ito sa paggamit ng diary. Di ba po noon, no? Yung bawat pangyayari ng yugto ng ating buhay ay isinusulat natin. Pero ngayon po, maliban sa pagsusulat o yung iba kinatatamaran na po ang magsulat ng diary, ang ginagawa ng iba naman ay they do content creation. Kumbaga po, ang ginagamit po nila ang digital media para isalaysay, ibahagi ang kwento ng kanilang buhay. Kaya naman, mamaya po, kikilalanin na natin ang ating pong TikTok friends dito sa Pampanga. Mamaya po yan, samahan nyo kami sa pagbabalik pa rin po ng inyong paboritong programa tuwing Webes, ang Kaya Mo To, kung saan po laging bida ang inyong talento at kwento. King pamanimuna ning Catholic Bishops Conference of the Philippines, manibat inyang banwang 1986, ing Aldo iti December 16, mumuna ng Aldo ning Simbang Bengi o ing Novenario para king Pasko. Pagmasusyantaya king Santa Iglesia Katolika keti Pilipinas ing National Youth Day. King kapamilata na niting kabagmasusyan, papasyagtamo ing makapasubali ng lugod ning Santa Iglesia Katolika, lalong-lalo na keti Pilipinas, para karing kayanakan. Pasalamatan taya ing Diyos para king karelang presensya busal tamo. Inyasat king kakatamong pamanyimbat pamanalangin kaniting Aldo. Iyabe tala karing kakatamong kapag nasan ring kayanakan. Mabiyasa tamo sanang makiramdam karela, maging kakaluguran karela, at maging talapatutu karela, king lugod ng Jesus king kayang balayan. Kaya katamong ang sabla, lalong-lalo na rin kayanakan. Meto nga magrasyang Aldo da rin kayanakan. Ing radyo ning Archdiocese ni San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kaya biyeng magmasusi king Aldo rin kayanakan, kaniting Aldo. I'm only one call away.
DWBL 91.9 Bright FM, the Archdiocesan radio station of San Fernando, Pampanga. This is Josh Moica of Kangkong Chips Original, Kakaluguran Makiramdam. At nagbabalik pa rin po ang inyong paborito programa tuwing Webes, ang Kaya Mo To, kung sa po laging bida ang inyong talento at kwento. Ako pa rin po ang inyong kukukuya bro sa radyo, Brother Romeo po ito. At dumako na po tayo sa ating segment na hashtag Kinaya Niya. Mga ka-KMT, nakakaaliw nga talagang panoorin ang mga TikTok videos. At yung iba po sa atin, nauubos ang oras sa kaka-TikTok. Ayan. Pero saan ba galing ang TikTok? Ayon po sa ating source at sa ating researcher, ang TikTok daw po ay galing sa isang Chinese technology company na ByteDance. Naglalaman ito ng mga short entertaining videos. Kumbaga, para itong YouTube pero mga short clips ang mga nandirito. Hanggang sa ito ay nagugustuhan na o nagustuhan po at talaga namang parokyano po ang mga millennials dito. Pero pati na rin ang mga matatanda. Dito po nauso ang karamihan sa mga sayaw ngayon na talaga namang pati matatanda ay hindi nagpapahuli. Pero wag na po natin patagalin at atin pong kilalanin ang expert talaga ayan, sa larangan ng pagti-TikTok. Isa po siyang TikTok content creator, sumikat ito sa palagi niya pong banggit ng salitang chawot. Ayan. At siyempre nga naman po mga ka-KMT, pakilala po natin ang mabait, mapagmahal sa pamilya, talented, simple, bibo at gwapong TikTok content creator. Ang TikTok star at Prince ng Pampanga, Mr. Prince Adrian Dagdag, o mas kilala po bilang Chawot Prince ng Pampanga. Pakibati muna ang ating mga listeners and viewers. Hello po sa mga listeners ng 91.9 Bright. Kamusta po kayo? Ayan. At siyempre gusto nila marinig yung iyong famous na... Chawot! Adrian, taga saan ang mga Dagdag ang family ninyo? Ayan yung family ko, nagmula sa Pampanga, sa Minalin. And ayun, doon po ako pinanganak. Shoutout mo muna yung mga taga Minalin. Ayan, shoutout po sa mga sumusuporta Minalenyos. Shoutout sa inyo and sa family ko ngayon na nanonood. Mhm. Hello po. Ayan, hello kay Mami. Alam ba niya na nandito ka ngayon? Hindi ko po sure, parang hindi po ako nakapagpaalam. Pero Tumakas lang sa bahay? parang makikita na lang mamaya. Oo. sa ganyan. Kamusta? This is your first time sa radio station? Yes po, first time ko po. And grabe, sobrang galing niyo po pala. Ay, thank you po. Mas magaling po kayo, siyempre. Hindi kasi ngayon lang din po ako na-invite sa radio. And ngayon lang din po ako nakakita kung paano magsalita yung broadcast. Oh, thank you. Thank you po. Pero yung pangalan mo, Prince Adrian. Anong kwento nitong pangalan mo ito? Kanino hango ito? Bakit Prince Adrian? Ayan, yung pangalan ko, hindi ko po lang sa ako yun yung pinangalan niya eh. Pero ilan kayo magkakapatid? Ayan, 5 po kami magkakapatid and ako po yung bunsong anak po. So, bunso. Ba't laging ganon? Yung mga bunso ba talaga? Yung mga mahilig mag-content creation? Kasi ang daming bunso talaga ngayon, mga content creator. Tama, di ba? Hindi ko din po sure. Pero ano po, kasi ano ako, parang, kasi ako yung, since ako nga po yung bunso, nakwento din kasi ng mom ko na parang dapat magiging 4 na lang yung anak niya. Oh, Opo. bakit? Nung time na magpapasara na siya, kasi nga sobrang dami na ng anak. Akala ko magsasara ang tindahan eh. Hindi po. Parang pasara pa rin yung tindahan. Ayun po. Parang magpapasara na siya kasi parang enough na yung 4 na anak. Ganon. Parang kinabahan siya nung nasa hospital na po siya. And ayun, parang yung blessings, dumating pa po ako. At umabot ka. Opo. Ayan. Kung hindi dahil sa kanya, walang Prince Adrian Dagdag ngayon. Ilan yung babae, ilan yung lalaki sa lima? 5 po kayo magkakapatid and yung ate ko po is panggitna po. Parang pangatlo po siya. Okay. Yung kasama mo laging ate mo sa video content mo, yung kasama mo ngayon. Apo. Close ba kayo talaga ni ate? Close po. Masabi ko pong close kasi medyo ano po kami, hindi naman din nagkakalayo yung edad namin. And nung bata din kasi ako, siya yung nag-aalaga sa akin kapag pag namamalingki yung si mama, si papa nasa trabaho, siya yung nag-aano sa akin, nag-aalaga. At kinalakihan mo na ba yung tindahan at computer shop ninyo sa bahay? Actually po yung tindahan, kinalakihan po talaga. Anong kwento nun? Nung tindahan na yon? Yung tindahan namin,
Siguro yung kwento, siguro nag-start lang din naman sa maliit. And Mm-mm. kasi hindi siya makapag-move forward kasi may pinaaral si mama. Mm-mm. And kailangan yung sa tindahan. Yun yung pinagkukuhanan siguro ni mama para yun yung masabi ko na nakapagtapos po kami ngayon. Oo. Kamusta naman si daddy? Si papa ngayon may sakit siya. Oh, Nagaling. Pero sorry. siya, medyo okay na din naman. Oo. Nagpapagaling na po. Yung ba tindahan na yon at yung computer shop, siya bang tumaguyod sa pag-aaral ninyong limang magkakapatid? Yun po yung masasabi ko talaga, yung tindahan po. And syempre, sa sipag din naman ni mama and papa, kaya nakapagtapos din po. Pero paano yung napagkakasya? Yung baon ninyo, araw-araw, yung napoprovide yung pag-aaral ninyo? Siguro po, sa diskarte na lang din po. And si mama kasi, kapag hindi naman siya, hindi po niya kami. Although hindi naman kami ganun, pinalaki na may pera, ganun. Siguro, yung ginagawa po niya, tinuruan po niya kami na mag-save. And kahit sakto lang yung baon, basta makapagtapos. Kamusta yung kabataan mo, Prince? Yung kabataan ko po, siguro masasabi ko na enjoy ko naman yung kabataan ko kasi hinayaan din kami ni mama na maglaro sa labas and may sugat na di ba yun yung mga normal na bata na naging childhood memories mo na masasabi mo na naging masaya ka. And ayun po, nung bata po ako, masabi ko naman na naging masaya ako kasi naging malaya naman ako. Nakakalaro yung mga childhood. Totoo ba na kapag bunso, sila yung laging napag-iiwanan o napupunta sa kanila yung mga napaglumaan ng mga ate at kuya nila? Ako po kasi masasabi ko po, thankful po ako sa mga ate at kuya ko Yes. kasi nung nag-aaral po ako, nakakapagtrabaho na po sila and sila na po yung nagpunan sa mga Responsibility ni mama, ni papa. Si papa, si mama, parang yung po nila, yung role po talaga nila as a parents is gastos na lang sa mga mas importanteng bagay. And yung mga luho po siguro na masasabi ko, yung pumuna po doon is yung mga kuya and ate ko po. So, mahal na mahal ka nila, ha? Po. Nabibigay ba talaga lahat sa'yo? Hindi naman po lahat Oo. di naman po yung spoil. Pero yung attention, no? Dahil Siguro bunso. Po, Oo. siguro po. Dahil din po bunso, sila po yung nagpuna nung pangangailangan ko bilang bata po. And, Ito laging hinanakit ng mga bunso. Yung kami lagi inuutusan sa bahay ng mga matatanda. Para, syempre, bunso ka, wala kang magawa kundi susunod ka na susunod. Tama ba yun? Same din sa experience mo? parang po, Parang ayaw mo magsalita dahil nandiyan si ate, ha? parang may point po. And syempre, kapag ganun, parang binibigyan naman ng reward kapag after naman. Ganyan, kailangan mo sumunod. And kapag nagawa mo yung task mo, may reward ka sa amin. Ganun po siguro yung naging nangyari po ng bata po. Oo. Ikaw ba ay pala kaibigan din? Marami ka bang barkada? Ganun? Actually po, hindi po ako ganun, pala kaibigan. Hindi rin po ganun karami yung mga kaibigan ko. Siguro masasabi ko po na few lang din yung kaibigan. Pinipili mo ba yung mga kaibigan mo? Dati po, kung sino po yung lalapit, sila po yung maging possible na maging friends ko. Kasi po, po ako dati, kahit minsan ngayon, introvert po ako. Hindi halata, ha? Po. Po kasi talaga ako. Introvert ka pa sa mga content mong yan, ha? Introvert po ako. Siguro lumalabas lang din po yung pagiging extrovert ko sa mga contents. And dati kasi, simula nung high school and elementary, sobrang mahihain ko din po talaga. And yun, Nakatulong ba yung pagiging content creator mo para mailabas mo yung pagiging extrovert mo? Actually po, isa din po yung social media sa nakapagpatanggal po ng hiya ko. Kasi ako dati, Hindi naman pwedeng sabihin walang hiya na ngayon si Pren. Oo, parang di ba? kapag magiging content creator ka, kailangan mo tanggalin yung hiya mo. Totoo. Kasi, pag may hihiya ka, pwedeng misinterpret po ng mga tao. And kahit introvert ka, kailangan mo mag-transform into extrovert. Kasi, Pero paano mo tinanggap yon? Siyempre, Ano po, from being an introvert, yung kumbaga, yung buhay mo is sarili ko lang, di ba? Kumbaga, you want just to be alone, no? At yung social life, yun yung parang struggle mo, di ba? Ngayon, kilala ka na, at pinagkakaguluhan ka ng mga tao, di ba? So, paano mo na-overcome din yun, yung pagtanggap sa'yo ng mga tao? actually po, hindi po ganun kadali na mag-transform into extrovert. Kasi, mahiyain po talaga ako and yung ginawa po namin
way ni ate is sumali po kami sa pageant. Mm. And isa din, bago po ako maging content creator, sumasali po kami sa mga runway, sa mga pageant para yun po din yung isa sa mga way ko para mas ma-boost yung confidence. Sino nag-push sa iyo na sumali sa mga pageant? Si ate na ba talaga? Yung ate ko po. Ano nakita ni ate sa iyo? Ba't ikaw yung pinupush niya? Hindi ko pa lang parang nakikita po kasi niya yung potential ko. Kahit mahiyain, parang, meron pang Pwede siya maging talent manager, no? Talent scout, talent searcher, di ba? Oo. Parang nung high school pa lang din kasi ako, parang pinupush niya na ako na maging better. And kasi mahihain po kasi talaga ako noon. And thank God, natanggal po ng onte. And andito pa rin naman yun, pero unti-unti tinatanggal ko po para... Nung bata ka ba, Prince, no? Do you aspire talaga ba na maging artista o pumasok sa mundo ng showbiz? Nung bata po ako, parang gusto ko lang ma-enjoy talaga yung buhay ng pagiging bata. And siguro po, as grow older po, nung nagiging high school, senior high po, tinatry po talaga namin ni ate na mag-audition sa ibang shows. And sadly, hindi siya pinalad. Oo. And Ilan mga ilang sali na, ilang audition na pinasukan mo? sa iba't ibang channel po, nag-try din po ako ng 3 times, gano'n. And sa kabila, 3 times din. And syempre, di ba may mga iba't ibang shows po. And Ano yung pakiramdam nun? Di ba tinitiis yung haba ng pila, yung pagod? yung Oo. pag kasi parang pag gusto mo naman yung ginagawa mo kahit isang araw pa yung pagpipila. Parang, kung parang yung, alam nyo po ba yung calling nyo po? Parang dun, Kumpara talaga sa'yo, para parang sa'yo. kumpara sa'yo talaga yung isang bagay, ibibigay naman sa'yo ni Lord. And, eto, sa pagiging content creator, ito po yung binigay namin kahit pinupush po namin ni ate dati na maging artista. Or, Hindi ka ba na-disappoint o na-frustrate na dismayed ilang beses na na audition? Parang, ate, parang hindi naman sa akin. Hintuan na natin. May dumating ka ba sa point na gano'n? Dumating naman sa point kasi hindi, naintindihan ko naman po kasi hindi naman, siguro hindi ako yung swak or yung hinahanap po nila nung time na yun kasi parang ngayon, parang kung i-look back ko po yung mga nangyari, parang kung ako po yung magja-judge, parang alam ko naman na hindi dapat ako yung mapili kasi nung time na yun baka hindi pa ako handa. And yung hinanda ko pong talent, parang hindi pa po siya sapat para sa kanila. Parang you're just waiting for a perfect time. Siguro po, yung perfect time ngayon is yung binigay sa akin ni Lord, yung pagiging content creation nga po. Because God's perfect timing is God's time. Yes. God's timing, di ba? Puntahan na natin yung pagiging content creation o creator mo. Paano nagsimula ito? Kailan ito nagsimula? Nagsimula po kami nung Dati po kasi nung nag-aaral ako, hindi siya parang libangan lang, hindi siya yung siniseryoso. Parang, kasi dati po kasi yung mga TikTok era, parang yung iba, parang i-judge ka nila. Kasi, nakakatawa naman yung ginawa mo. Sumayawan, tigas-tigas mo. May mga ganun ka ba natatanggap na komento? Hindi, minsan kasi kung syempre po kapag, pagka-close mo po yung mga kaibigan talaga, lolokohin po talaga. Lolokohin ka po niya na, nakakatawa naman yung ginawa mo. Syempre, parang nung time parang mahihiya ka pa, hindi ka nagagawa. And nagkaroon po ng pandemic. And yung pandemic po na yun, yun yung nagbigay sa amin ng strength para mas gandahan po yung content. And syempre, yung ate ko and ako, nagkakaroon po kami ng collaboration when it comes po sa content kasi na-stuck nga po kami sa loob ng bahay. And yun, tinuloy pa rin namin kahit alam naman namin na hindi ka kikita. Kasi po, kapag gusto mo talaga yung isang bagay and hindi lang po siya basta sa pera. Kasi yung iba po parang, may pera, yun yung inaantay lang. Oo, tama. Kailangan nating pasukin yung ganyan. Kaya, kailangan po kasi sa pagpasok po sa content creation, kailangan gusto nyo po yung ginagawa nyo. And wala po kayong iniisip or inaasahan na in something in return. Siguro po, kung yung una po magugustuhan siguro na babalik sa'yo, is magugustuhan ka ng mga tao. Ayun po. So si ate din ba yung nag-push sa inyong gumawa ng content? Kami pong dalawa. Eto ngayon, both na kayo. Parang lagi mong kasama si ate, no? Nababanggit mo si ate. Siya ba talaga yung talagang kasama mo sa pangarap na ito? Ano po kami,
parang tandem po kami. Oo. And kaming dalawa pong magkapatid. Eh, ginagawa po talaga namin yung best namin. And kapag dumating man po yung time, is yung mga kuya ko po naman yung magiging kasama din naman namin. And yung mga kuya ko po kasi sobrang supportive din po sa amin. Oh, wow. And yun din po yung nagiging isa sa mga dahilan din po kung bakit kami ganito ngayon. Nagsimula ka sa content mo, yung mga ginagawa mo lang araw-araw. Ano po, actually po kasi, nag-start po kasi talaga ako sa TikTok. Oo. And yun sa TikTok po, and recent lang din po kasi ako nag-move po sa FB. Oo. Kino-cross post ko po yung mga uploads sa So, Facebook. nag-umpisa ka sa TikTok. Apo, sa TikTok Ano yung po. mga content mo sa TikTok nun? Sa TikTok nga po, ayun nga, kasi dati uso yung mga sayaw, and yung mga transition. Oo. Yung kung ano po yung trending, ginagawa po namin. Nung una kasi talaga for fun lang. Oo. Hindi naman namin ni-expect na magugustuhan ng mga tao. And then yun, dumating po yung time na parang nag-TikTok po ako sa tindahan. Mm-mm. And yung isang video po, parang unang-una, ano po siya, parang nagpapakyut po ako. And parang nagustuhan Parang po hindi ka believe sa sarili mo na cute ka, no? parang kasi, Nagpapakyut na talaga. pag kasi kapag araw-araw po kayo nagpapakyut dun sa sa TikTok, may mga times na, mauumay yung mga tao. Oo. And ayun, nag-ano po kami, transform po kami ni ate na gumawa ng mga contents. Yung mismong ikaw magsasalita, ikaw gagawa ng sarili mong video sa ilang minutes, ilang seconds, kailangan mo po mo yung mga tao. Gumawa po kami ng mga skit doon. Parang nag-acting po kami. Na inaabangan nila kung anong susunod na kabanata. Laging parang, gano'n. Oo. kung ano po yung usual na ginagawa sa tindahan. Aha. Parang kunwari, may mangungutang. Mangungutang ka na naman, gano'n. Ay, di na, last na lang, gano'n. Magbabayad naman si mama. Parang conversation po ng dalawang actors po. And ayun po yung ginawa po namin na una. And ayun po, nagustuhan naman ng mga tao. And then ngayon po, nag-move po kami sa Facebook. po. Sa Reels. Nung una po, yung Reels, parang yung last po na mga ginagawa po namin sa TikTok, is nire-re-upload po namin sa Reels. Kaso nga lang, minsan kapag yung Reels, may mga times na copyright, yung mga sounds. Correct. po. Oo. And ayun po, nag-move po kami ulit sa paggawa talaga ng video. Parang from scratch po talaga kung ano po yung ginawa mo sa isang araw. Yun po yung ipapakita namin na video. And masaya kami kasi nagustuhan po ng mga tao kung ano po yung ginagawa namin ngayon. Oo. At saka pumatok, ano yung video na talagang pinakamarami ang views at likes and comments na talagang nagpasikat sa'yo? Hindi ko din po sigurado eh. Pero ngayon po sa pagbablog, siguro po yung nagustuhan po ng mga tao sa akin is kung paano po ako maging anak, kapatid sa vlog and community kung sa mga kapitbahay. Siguro yun din po yung nagustuhan nila kung ano po yung pinapakita. Eh kasi po yung vlog ko po, parang ano lang siya, realistic at the same time po. Kung ano po yung mangyayari ngayong araw, yun po yung ipapakita ko. Ayun, kunwari, ngayon po, parang... So, aabangan nila yung mga event sa buhay mo. Oo. Pero anong kwento nung Chawot? Yung salitang yon na talagang nagustuhan nila? Ayun, nung una kasi, charot yung charot yung una po, ganun. Kasi may mga kaibigan po akong, parang medyo pasaway. Tapos, one time nag-joke ako sa kanila, hindi sila tumawa. Hindi momenta yung joke mo. Tapos, sinabi ko sa kanila yung charot, gano'n. Tapos, may sila. tumawa sila. And ayun, matagal na po yun. Siguro mga last 8 years ago, gano'n. And na-try ko. Tapos ngayon, kapag nag-voice over, tinatry ko siya na chawot, gano'n. Kapag nag-joke po ako. Kasi minsan, di ba po, may mga tao na hindi natatawa sa mga joke natin. Kahit tawang-tawa na po tayo sa joke natin minsan. Kaya sinasabi ko, parang pampalumag-loob yung chawot. Parang in case man na hindi sila matawa. Yun po yung nilalagay ko po. Kasi madalas, madalas Prince, no, sa mga content creator, iba yung pinapakita nila sa harap ng camera, sa totoong sila, sa totoong buhay. Pero ikaw ba, may mga ganong aspeto ka rin ba? O talagang kung ano yung nakikita nila sa content mo, ganun ka din sa tunay na buhay? May mga ganong ka bang karanasan? Minsan po, po kasi ako, kung kung ano nga pinasabi ko, kung ano man po yung pinapakita ko, yun din po. Pero syempre, hindi naman nating maiiwasan. Kunwari,
nasabi ko po sa inyo nung una, introvert po ako. Oo, And kailangan totoo. ko pong transforms to Extrovert, extrovert. Para sa oo. mga voice-over, kailangan medyo Correct, pasaway. may Kasi buhay, di ba? Kasi di ba po Oo. kapag introvert, kailangan seryoso. Oo. And yung ginagawa ko po siyang mas medyo nakakatawa. Nakakatawa. And in a way na hindi maiinip yung mga viewers ko po. Kaya, ayun po yung sinasabi ko po na minsan, tatawagin, uy, charot, ganon. Siyempre, kailangan ko na lang sabayan. Yung, kahit yung yung nakagawian mo na is yung pagiging simple lang, na diretso lang lakad. Eh, syempre, ngayon kapag lumabas ka, kailangan mag-hi ka na din. And minsan din, malabo yung mata ko, nami-misinterpret nila na, "Oy, Masungit ka." Parang yun din po. Kaya kailangan din, kahit, minsan kailangan kahit hindi, pag nalalaman mo na parang kilala ka, mag-approach ka na lang. Kasi minsan, ayun nga, nami-misinterpret nila, no? Baka malabo po kasi talaga yung mata ko. And minsan kapag nagsasalamin ako, tinatanggal-tanggal ko. Tapos may tendency na tumataas po lalo yung grade. And ayun po siguro. Ano yung pakiramdam na ikaw ay nakikilala na? Siyempre, mula nung pangarap mo lang dati na ilang audition pumapalpak. Pero etong naging content creator ka, ay mas nakilala ka. Nagkaroon ng opportunity para makilala ka ng mga tao at minahal ka nila. Anong pakiramdam ngayon? Actually po, hindi po namin ini-expect na sa paggawa po ng content. Kasi po, sino po naman na tao na makakaisip na makikilala ka sa Totoo. paggawa ng videos or vlog. Kasi yung nakasanayan po natin, yung mga lumalabas po talaga sa TV, sila yung mga Correct. sumisikat, sa mga lumalabas sa mga newspaper. And ayun, sobrang lagi ako nagpapasalamat sa Panginoon kasi heto yung binigay niya sa akin. Binigay niya kung ano man yung dreams ko nung bata ako. Hindi man sa pagiging artista, at least sa pagiging content creator man lang. And masaya ako kasi po, nagustuhan po ako ng mga tao. At ano pa po ba? Basta yun po. Yun po yung masasabi ko na masaya po ako. And syempre, always humble lang din naman po. Ano yung reaksyon ni mama, ni daddy, at ni ate na talagang sinusuportahan ka sa pangarap na ito? Masaya din naman po sila and support naman din naman nila po ako, yung buong family ko, kung ano man yung ginagawa namin ngayon. And minsan nakakatawa kasi uwi si na mama, galing na malengke, may dala silang papel, nagpapa-shoutout. Ayun, minsan sinisingit ko po sa vlog. Kasi minsan may mga gusto po masama sa vlog. Kaso minsan hindi kami nagkakaroon ng chance na ma-meet. And yung iba kasi minsan sa vlog, kapag yung usual nga po na ginagawa ko everyday, kung ano man, kung napasama sila, sinasama ko din po kasi sila. Oo. Pero si Adrian, maliban sa pagiging isang content creator, ay nakapagtapos ng kolehiyo. Tama ba? Anong kurso ang iyong natapos? Nagtapos po ako last 2 years sa SNC po ng marketing po. Related po siya sa business po. Bakit yun yung kursong napili ni Adrian? Actually po, yung gusto ko po talagang course, yung mga magaganda yung uniform, yung mga flight attendant, yung aeronautics, yung seaman. Kaso nga lang, sabi ng ate ko, palitan ko daw yung course ko kasi kung ano daw yung gusto ko, yun daw yung sundin ko. Kasi nagbe-base daw ako sa uniform. Mas mahal mo lang yung uniform. Hindi yung... Kaso baka daw nagkaroon ng chance na kapag second year, third year na ako, bigla ako mag-shift. And sayang din naman yung papaaral niyo. And ayun po, yung nag-decide na lang kami na maging marketing since yung marketing po is in demand naman po. Kahit pagtapos ka, mas makakahanap ka po kaagad ng trabaho. Ayun po. Pero ikaw ba, nung graduate ka, inisip mo na magtatrabaho ka o mas yung puso mo is pagiging content creator muna ako? Ano po, nung nag-aaral po ako, working student po ako. Working student po ako sa fast food. Talaga? Opo. Umabot din po ata ako ng 1 year. And sa kaso nagkaroon ng chance na natanggal po ako sa trabaho kasi nga yung pandemic. And kamusta yung buhay na pagiging working student? mahirap po siya, pero kung gusto po naman din po yun naman yung ginagawa mo, di ba? Parang hindi siya ganun kahirap o kabigat. Mahirap siya kasi papasok ka sa school, tapos after sa Trabaho, di ba? And nung time din po na yun, sumasali din po ako sa Mga contest. Oo. Para din po makapag-sustain din po sa... Although tinutulungan naman ako ni mama sa mga finance ko po, pero... Hindi sapat. Sapat naman po siya, pero
ano po, parang mas gusto ko po mas grow by my own. Oo, maging And- independent opo. lalo. And kapag katapos naman, kasi po pag ano di ba kapag, ngayon po kasi kapag, naisip ko po dati, na kapag nakapagtapos po kayo ng pag-aaral, akala ko ng ibang saglit lang maghanap. Hindi, oo. Hindi po, ang hirap po kaya. Ayun po, ginawa ko din po, kasi kapag kapag natapos, yung unang tinatanong, anong working experience mo? And ayun, ginrab ko na din po yung opportunity na yun para in case man na makapagtapos, Oo. meron po akong huhugutan na experience. Oo. And kung ano sana, kung yung plan sana ni Lord na dun talaga ako makapagtrabaho dun sa fast food, iti-take ko na. Kaso Pero ngayon, mas full-time ka sa content creation. nung nakapag-graduate po, mas nakapag-focus po kami ni ate sa paggawa ng content po. Pero nakakatulong ba? Of course, may monetary, namo-monetize yung mga videos mo, no? Nakakasuporta ba ito sa pamilya? Malaki bang tulong nito sa pamilya ngayon? Masasabi ko po na may tulong din naman po siya sa akin. Pero kasi yung sa TikTok, hindi po siya monetization. Correct. Opo. So, saan ka paano ako kumikita? Sa Facebook? Sa Facebook po, minsan kapag may mga endorsement and promotions po, dyan din po yung possible po na pwede namin kitain sa mga promotion. Pag nagpa-promote po kami So, ng ngayon mga ay brands. nakakatanggap ka na ng mga promotions. Meron po mga brands na nagkakagusto kay Prince. Oo. Kaya, ayun po, yun din po yung possible project po na mga content creator, if ever man po na gumawa silang content. Yun po, yung brands and promotions po. Yes. And yung sa yung sa FB man po, hindi po siya ganun kalaki na iniisip po ng iba na kunwari piso kada 1 views. Hindi po siya ganun kasi. And depende pa rin po yan sa mga nanood. Oo. And mas nag-earn po kami kasi sa brand and promotions po. Doon po talaga kami bumabawi kapag nagustuhan po ng mga brands yung profile namin and nag-promote po kami ng brands po nila. Oh, so nagiging brand ambassador ka na rin. Parang ganun Oo. din po yung Pero ano na naipundar mo dito sa iyong pagiging content creator? naipundar po. Siguro po yung braces ko ngayon. Nahiya pa siya. Pero ano yung, nag-iipon ba si Prince? Sa Ano ngayon bang- po, oo. nag-iipon po para po sa future po. Tama yun. Oo. Mas magandang mas mag-ipon muna tayo, di ba? And yung kinikita po is dinadala po namin sa mga investment. Tama yan. Sa- Oo, correct. Oo. Para po in the near Future, po. may magamit kayo, di ba? Kasi po, Oo. hindi naman po kasi natin masasabi na hanggang kailan ako ng ganito. Mm-mm. And yung pandemic, ay hindi natin inaasahan na dumating yung Tama. ganung pagsubok. And yung pagiging content creator, hindi po namin alam kung hanggang kailan po kami ganito. Hindi po namin alam kung hanggang kailan kami gusto ng mga tao. Tama. Kaya sinusulit po namin yung mga pagkakataon na binibigay po sa amin ni Lord. Siyempre, hindi lang lahat ng tao, siyempre public lagi ang content mo, di ba? Hindi lahat ng tao ay papabor o gugustuhin yung content mo, di ba? May mga times na may mga iba talagang tao na may masasabi at may masasabi sila. Ano yung pinakamasakit na comment na natanggap mo? Hindi ko po alam kung masakit ba kasi minsan nagbabasa rin po kasi ako ng mga comments, and sa paggawa ng mga content kailangan maging open po kayo sa mga possible na mga Correct. comment kasi lumabas ka sa social media, lahat ng mga tao may mga kanya-kanyang ihahayag po yan ng mga Tama. kanya-kanyang komento. Para sa amin po kasi yung mga paggawa ng yung mga nagko-comment po ng mga pambabash, minsan po kasi may mga times na tama din naman kasi sila. Hindi rin naman natin tinatanggap yung mga yun. Yun po, mas ginagawa po naman namin dun sa mga minsan may mga nagbabash. Ini-improve po pa po namin lalo yung paggawa ng video and sa paggawa ng content. And kunwari, sa paggawa ng voice over, gano'n. Nakakatawa yung voice over mo, gano'n. Or ang lakas sa ang lakas ng tono, kailangan mong babaan, kailangan. Yun po, yung ginagawa po namin, mas ini-improve Improve yung para sarili. yung maging ng babash, magustuhan ka na po sa susunod. And syempre, hindi naman natin mapiplease lahat ng tao kung gustuhin ka man nila or hindi. Basta, alam mo lang sana sa sarili mo na tama yung ginagawa mo. And yung ginagawa po namin,
sa mga namabash po is mas mag-improve pa po lalo. For self-improvement talaga. Lalo na kung critical naman talaga Opo. ang Pero kanilang... minsan kasi yung iba parang below the belt na hindi naman natin maintindihan yung mga ganun. Tama, oo. And hinahayaan ko na lang din kasi baka pag pinatulan mo baka meron din silang kanya-kanyang problema, baka lalong lumala. And ayun, hinahayaan ko na lang din. Hanggang saan ka na dinala nitong pagiging content creator mo? May mga chance na rin ba na nagkaroon ka ng pagkakataon na ma-meet yung mga hindi mo inaakala, mga big star in the media industry, sa showbiz industry? Oo. Ayan po, minsan may mga nagiging kapag may mga brands endorsement, minsan Oo. may mga inaasahan na, uy, siya din pala yung kinuhang partner sa'yo. Ah. May mga times din na ganun. And ngayon po, masaya din po kasi minsan may times na na-invite na din po ako sa mga gala, sa mga Oo. party po ng mga artist, gano'n. Nakikita ko nga yun, Opo, oo. yun po, yung masasabi ko po na naging achievement ko po this year po. Na Para naging endorser ka na rin ng isang sikat na mayonnaise, ano? Nakita ko yun, ha? Mga bigatin yung mga kasama mo doon, ha? No other than Jose Marichan, ha? Di ba? Oo, yun, ganun po yung mga brands. Namimit ko po yung mga ibang influencers, yung mga content creators ko po. And syempre, minsan, yun, kunwari yan si Jose Marichan, ganun po. Maliban sa pagiging content creator, kung hindi ka content creator ngayon, anong trabaho mo? Ano yung nakikita mong nasa posisyon ka ngayon sa linya ng pagtatrabaho? Nasa kakayangan? Nung po kasi ako, nung nag-aaral pa po kasi, nag-aaral na din po ako ng mga language po sa iba't ibang po that's yun. interesting, ha? Oo. Parang sabi ko, gusto ko muna mag-ipon sa ibang bansa. And kapag nakapag-ipon, pag-uwi, pwedeng mag-business. Yun po, dapat. Yun siguro ako ngayon kung hindi po binigay sa akin ni Lord yung pagiging content creator. And kaso po, bago po ako matapos, ito po yung binigay po niya na paggawa. So kung hindi ka pala content creator, linguist ka. Hindi po, hindi kasi sa ibang bansa kasi meron pong di ba, may mga, kunwari, pwede ka po pumasok Tutorial sa classes. mga factory worker. Okay. Di ba po minsan may mga, may mga... So gusto mo maging OFW? Opo. Yun po yung unang pumasok po sa isip ko kasi para matulungan din ang family, no? yun po yung una pong pumasok. Tapos, ito yung binigay ni Lord. And kung hindi man sana pala rin doon, kung ano yung ibigay ni Lord na trabaho na related din sa course ko, yun din po siguro. Anong pakiramdam na mga kapitbahay mo na yung may isa palang content creator na sikat doon sa inyo? Oo. Anong reaction nila? Actually po, di ba nabanggit ko naman din po nung una sa inyo, introvert po talaga. Hindi po talaga ako naglalabas ng bahay. And nung time na, kasi nung pandemic, nung nag-start nga kami ni ate, bawal lumabas po doon. And nung time na lumabas, nakakatawa kasi yung iba nagpapapicture, hindi nila alam na kapitbahay nila ako, ganun. Kasi hindi nga po talaga ako naglalabas. And ayun po, masaya naman po sila. Maliban sa pagiging content creator, ano yung mga hobbies na pinagkakabalahan ni Prince? Mga madalas mong ginagawa, maliban sa Minsan po, content may mga creation? may mga nilalaro po akong mga online games. Pero nililimit ko lang po yung time ko doon kasi kapag baka nagkaroon ng addiction po doon sa games, hindi mas focus pa din po namin yung pag-edit, paggawa ng content, and yun, nilalaan po talaga namin yun. Hindi po ako hindi po kasi ako sporty na tao. And ayun po, yun yung masasabi ko na. Ano pang aabangan ng iyong mga viewers, ng iyong mga subscribers kay Prince Adrian, lalo na sa mga content mo? Minsan po kasi kahit ako hindi ko rin alam kung anong aabangan sa sarili ko. Hindi ka man nauubusan ng mga ideya kung ano pa yung i-content mo? Ngayon po, baka tomorrow kailangan meron silang abangan na vlog ko na ginawa. And try ko rin mamaya mag-edit pag uwi. Kahit busy, kailangan pa rin magtrabaho. Oo, tama. And honestly po, hindi ko din po alam kung ano yung aabangan nyo pa sa akin. Kasi minsan may mga event din po na biglaan. Kunwari ito, pwede ko rin po siyang gawan ng vlog. Yung nag-invite, gano'n. Mga ganyan po yung scenario ko kasi, sir. Kung ano yung a day in the life, kung ano po nangyayari sa isang araw. Minsan ako din po, hindi ko rin po alam kung ano yung nangyayari sa akin. Basta diretso lang po ako sa pag-vlog kung may invite or Pero minsan naman po, may mga intentional naman na nangyayari na, ito, pupunta talaga ako dito. Ang isa sa mga na-highlight noong content creators
assembly namin sa Clark, no? Isa sa mga na-highlight is collaboration. Apo. Oo, no? Yung pagko-collab sa iba't ibang mga content creators din katulad ninyo, no? Ano yung nakikita mong possibility? May mga ganun din ba si Adrian na aabangan nila? Yung pagko-collab din sa ibang mga katulad mong content creators? Sa ano naman po, sa pagko-collab, para sa akin, malaking tulong din siya sa mga collaboration, lalo na sa mga nag-start pa lang po sa paggawa ng vlog. Pero syempre, kahit nagkaroon po kayo ng collaboration, nasa sayo pa rin yan kung ipagpapatuloy mo. Kasi yung pagiging content creator, yung pinakamahirap po talaga doon, yung pagiging consistency po. Sobrang hirap po maging consistent. Tama. And hindi mo alam kung may papasok ba sa utak mo na magandang content, kasi baka isipin mo na nagawa ko na yata lahat. Tama. Parang ano pa bang gagawin ko? Tapos sa paggawa din ng voice over, same din, kailangan iba-iba din, hindi pareho yung kwento mo. And hindi mo din alam sa isang taon, ang dami ng araw, hindi mo rin akong ibibigay sa iyo yun ni Lord na magandang content. Kaya masasabi ko po sa mga collaboration, maganda po siyang start, lalo na sa mga Nagsisimula pa lamang. Nagsisimula po. And ayun po, nagkakaroon din po kasi ng collaboration yung dalawang content creator. Minsan siniset po nila. And minsan naman po sa isang event nagkikita po sila, and ayun po yung masasabi ko na sa isang event sinama siya sa vlog, and yung isang parties naman sinama niya sa isang vlog. Ganun po nagkakaroon ng collaboration yung dalawang po. Balikan ko lang ulit yung tindahan ninyo. Nadagdagan na ba yung laman ng tindahan? Wala na, medyo nakakatulong na rin si Prince sa negosyo ni Mama at ni Daddy. Nadadagdagan naman po. Pero si Mama kasi hindi niya kami iniuobliga. Yun po yung maganda sa akin. Hindi po kami iniuobliga as anak, ganun. And siya pa rin parang po yung nagsusumika po ano ba yung meron yung tindahan niya ngayon po. Maliban sa yung pagsikat, sumisikat na rin si ate dahil nakikita lagi nila si ate doon sa content mo, no? Anong mensahe mo kay ate? Kasi siya lagi yung todo suporta din sa'yo at talagang nakakasama mo. At kasama niya po yung ate niya ngayon dito sa studio. No? Anong mensahe mo sa kanya? Ngayong ayun po, talagang yung message, na-reach na yung pangarap na ito. Yung message ko siguro sa kanya, may mga times din kasi na hindi kami goods. Pero in terms naman lagi kaming goods. Napag-usapan naman namin yun na pag hindi kami goods, kailangan namin maging okay kasi gumagawa kami ng content. Gusto ko magpasalamat sa kanya kasi madalang ka din naman makahanap na sobrang supportive ate. At the same time, magiging best friend ko na din naman. And gusto ko magpasalamat kasi siya yung binigay ni Lord and sobrang supportive. Kahit kasi po kahit dati hindi pa ako nagka-content, nasabi ko naman binibigay niya yung mga luho ko. And sinusupport niya ako, lalo na minsan kapag may gusto po akong ligawan. Ayun siya yung gagawa ng way talaga para mabigay po yung So magpasalamat kasi sobrang supportive to the point na parang mas inuna niya pa yung career ko kaysa sa sarili niya. Tama. And ayun yung masasabi ko na kung ano man yung magiging is kasama ka din sa dreams ko. And kami, parang tandem po kami, ganun. Ang sweet ninyo, no? Kasi parang pinapakita nyo sa mga listeners na kahit magkapatid kami, possible na maging best friend kami. Di ba? Napakadalang na akala kasi ng iba kapag magkapatid, lagi na nagbabangayan, di ba? Pero possible pala na kakapatid ko maging best friend ko din. Diba? Sana yun yung maging lesson din sa mga listeners natin na nakikinig. Kaya siguro minamahal din ng maraming tao kasi nakikita nila yung authenticity. Napakahalaga yun sa pagiging content creator. Yung totoo ka, even behind the camera. Diba? So, siguro mamaya, pagkatapos ng break natin, tatanungin natin, kamusta na yung puso ng ating Chawot Films? Ayan, may nagpapatibok na ba sa puso ng ating bisita? At ano yung maipapayo niya sa mga kabataan na gusto rin mangarap na maging successful content creator? Mamaya po yan, abangan ninyo sa pagbabalik pa rin ng inyong paboritong programa tuwing Webes, ang Kaya Mo To Kung Kinain Nila, kakayanin mo na. Kasi dito po, laging bida ang inyong kwento at talento. 1, 2, 3, wash sa Ariel 3P. Super tipid, 650, kada laba. 1, 2, 3, wash ang Ariel 3P. Super galing maglinis, tanggal man. Ariel Tripid, 650 kada laba. Pili na!
Lab tested on Choco Drink and Mud Soil on cotton and polyester. Results may vary. Ariel Tipid. Mas tipid na up to 3 times washes. 6 pesos and 50 centavos kada laba. Kilalanan tayo pang lalo ni Kristo, kapamilataning banal a kasulatan. Isadyata na laring kaya katamong Biblia, ban kanita, mamasa tamo, makiramdam, at manigaral, ban lalo ya pang lumabong in kaya katamong kasalpantayanan. Mantabi kayo at makiramdam king programang Usapang Biblia, balang Webes, alas 4 hanggang alas 5 ng gatpanapon, Kenny King Radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Akayabe tala Kenny ring kakaluguran tamo ibad king Archdiocesan Commission on Biblical Apostolate ning kaya katamong Arkidiocese king pamanin muna ng Reverend Father Jesus B. Layog Jr. Pakibaluan, basan at panigaralan tane ing amano ning Ginoo.
To brighten up your day, tune in to DWBL 91.9 Bright FM, the Archdiocesan radio station of San Fernando, Pampanga. This is Rolando S. Kembao, lantern maker of Rollrens Lantern and General Merchandise. Kakaluguran, makirandam. At muli pa rin po nagbabalik ang inyong programa tuwing Bebes, ang Kaya Mo To Kung Kinaya Nila, kakayanin mo rin kasi nga believe na believe kami sa iyo. Ako pa rin po ang Kuya Bro sa radyo. Brother Romeo po ito at ang ating pong kasama ang TikTok star ng Pampanga, Mr. Prince Adrian Dagdag, ang Chawot Prince ng Pampanga. Dumako na po tayo sa ating segment na hashtag kakayanin mo rin. At syempre ang ating pong pambansang katanungan mula pa kanina at marami po nag-aabang na mga kababaihan dyan. May nagpapatibok na ba sa puso ni Prince Adrian Dagdag? Ngayon po single po. Ayun! Single. Single pero may pinupormahan ba si Adrian? Wala po, single po. Ayun. Ayun, ang saya, nagdidiwang po ang lahat ng kababaihan. Available po si Adrian. Ano ba yung hinahanap mo sa isang babae? Yan. Sa babae po, hinahanap ko po talaga yung parang pambahay po. Yung pang normal na Filipina. Yun po talaga yung mga nagugustuhan ko po. Pambahay pero hindi kasambahay, ha? Ay, hindi naman. Ay, shout out sa ating mga kasambahay, ha? Saludo po kami sa inyo. Pwede naman po kung yung will ni Lord na kasambahay, ibibigay po niya. Pero ako po, gusto ko po yung simple lang. Yung mamahalin din po ako. Kung gaano po yung binibigay ko po pagmamahal sa kanya. And syempre, ano ba yung gusto mo? Yung mahal ka o mahal mo? Siguro po, mahal ko po at the same time mahal po niya ako. And ayun, and syempre yung suporta din po yung importante na ibibigay niyo po niyan support sa akin at the same time. Na ibibigay ko rin naman na support sa kanya. Ayun po. Sa ngayon, hindi pa po binibigay ni Lord. Priority ba? Ano po? Priority ba yung love life kay Prince ngayon? Ngayon po, hindi naman po. Ngayon, yung priority ko po talaga is sa trabaho po. And ngayon, ginagalingan ko po para pag dumating man po siya, prepared na po kami. O yun. May mga karanasan na ba o nakaraang relasyon si Prince? May Meron mga naging na po. girlfriend na ba siya? Mga ilan na? Sa 4 po. Oo, 4. Ano yung mga natutunan mo doon sa 4 na yun? Ano pa po kasi ako noon, high school. Oo. Yung natutunan ko po, and advice na po din po ba sa mga sa mga umiibig. sa mga umiibig. Ayan, lalo na sa mga bata dyan, wag po kayo nang masyadong maging mapusok. At isipin yung magiging kinabukasan. At syempre, huwag nyo naman kalimutan na i-enjoy yung pagiging teenager nyo. And kasi yan yung kapag tumanda kayo, yun yung masasabi nyo na memories nyo. And syempre, ayun, ngayon, enjoy nyo muna yung pagiging teenager nyo. And darating din naman yung time na ibibigay ni Lord sa atin yan. Darating Darating yan. And ngayon po kasi focus po talaga ako sa work and career po. Parang kumikindat ka. Parang hindi yata totoo. Ngayon po, focus po. Darating yan, no? Darating yan. Pero maliban doon, Prince, ano naman may papayo mo doon sa mga nangangarap din o nag-uumpisa na, no? Sa pagiging content creator. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin na-monetize o hindi pa rin nila pa-time sumikat. Anong may papayo mo sa kanila? Ayun po, sa mga aspiring content creator po, yung payo ko po sa inyo is, lalo sa mga hindi pa nagsisimula, kung gusto nyo talaga yung bagay, i-pursue nyo, lalo na sa pag-vlog or paggawa ng content, lalo na kung alam nyo yung path nyo, is dyan talaga. Is umpisahan nyo na ngayon, huwag na kayong gumawa ng alibi para hindi matupad. Kasi gusto nyo yan pangarap nyo yan, kaya simulan mo na. And sa mga content creator pa rin na patuloy na nagpapatuloy, and sa mga hindi pa na monetize or parang nagsasawa sila na kailan naman yung break ko, ganon. Tama. Hintayin nyo lang kasi kapag nakikita naman ni Lord sa'yo na consistent ka and gusto mo talaga yung ginagawa mo, one time magkakaroon at ibibigay sa'yo ni Lord na mag-viral yung videos mo. And yung pag-viral na yun na isang video, may chance na pwede magtuloy-tuloy. Kasi ganon din po ako, nag-umpisa din po ako sa 0 lang yung nanonood. 2, 3, hanggang kinabukasan, naging 10 na, ganun. Tuloy lang kasi,
At ayun, gaya nga ng sabi niyo po lagi, kung kinaya ko, kakayanin niyo din po. Ayan. At syempre, little progress each Apo. day, ika nga nila. Hindi minamadali ang tagumpay. Pinagpapaguran. At saka ang sarap kasi sa feeling po kapag nag-umpisa po kayo sa scratch. Kapag dumating yung time na nakikita niyo na yung pinaghirapan mo at binigay na ni Lord, mapapasabi ko na talaga na, thank you Lord, ito na yung pinaghirapan ko. Dati nagsisimula lang ako sa zero, ganun. And ngayon, eto na. Ano naman mensahe mo doon sa mapatuloy na sumusuporta sa iyo, yung ilang milyon mong subscribers? Oo. Ayun po, gusto ko magpasalamat sa mga sumusuporta. Unang-una po, hindi dahil sa inyo, wala ako ngayon dito kung hindi dahil sa inyo. At asahan nyo din na patuloy kong ibibigay sa inyo yung saya at galak sa inyong mga puso para kahit pa paano makapag-give back naman ako sa mga binibigay niyo suporta. And I hope one day makita ko kayo guys. And God bless. Kanina mo pa talagang nami-mention si Lord. May favorite Bible verse ka ba na talagang naging nag-motivate sa iyo dito sa tagumpay na tinatamasa mo ngayon? Hindi ko alam kung tama pa po ba yung yung sa Bible verse po na yung in His time, in perfect time, He will give the right path. Hindi ko po sure kung tama po yung, pero yun din po yung Philippians po ba? Yes, ano po kasi yun na? Oo nga, hindi ko rin masyado memorize ang Bible. Pati ako, para napa-exam din. hindi po ako ganun hindi po ako ganun kagali. Hindi po ako ganun na araw-araw po nagbabasa. Pero masasabi ko po yung heart ko po, kasama ko po si Lord. Yun yung mahalaga. Yun yung mahalaga. Pero anong definition mo ng success? Bilang andoon ka na, papunta ka na doon. Talaga natatamasa mo yung na definition ko po sa success siguro hindi lang sa bagay or sa kung ano man natatamasa natin ngayon. Siguro yung masasabi ko po na success siguro yung ine-enjoy mo kung ano yung meron ka ngayon. Kasi kapag sa success, minsan wala tayong masasabi na contentment. And para sa akin, yun nga yung success is kung ano ka man ngayon, kung ano man yung pinaghirapan mo, hanggang ngayon masaya ka pa rin kasi yun yung matagal mo nang hinihiling na ibigay sa'yo ni Lord yung success. Ayun. At Prince, maraming salamat. Kahit papaano ay napagbigyan mo ang aming radio station. At I would like to thank Sir Ropsy Kia ng Ropsy Kia Couture sa kanya pong oras at panahon para mangyari po itong guesting na ito dito sa ating 91.9 Bright FM. Kahit alam ko talagang busy ang schedule mo ay napagbigyan mo pa rin ng aming radyo. Kindly endorse or promote your social media accounts sa kanila pwedeng bisitahin, sa sila pwedeng mag-like and subscribe, sa kanila pwedeng mapanood at mga events mo nakapila ngayong December. Ayan po. Gusto ko po magpasalamat, sir, for inviting me here. And syempre sa mga sa mga followers or supporters, please do support yung 91.9 Bright. And grabe, sobrang dito. Sobrang saya. At ang bait ng mga staff. And sobrang enjoy ako. And ayun, promote ko lang yung social media account ko. Sure. Prince Adrian Dagdag po sa lahat po ng SOCMED ko. And sa by Saturday, nasa po ako sa Apalit. And ayun, kita-kits guys. And God bless. Update ko kayo sa mga upcoming events po, sa mga post ko po. And see you soon guys. Ayun. At maraming salamat. Shoutout po muna natin ang lahat ng ating mga viewers sa ating Facebook page. Reynalyn Ikban, Rachel Malyari Celso, Angela Erica Durado, Evelyn Arvizo Araulio, at Farlene Mega Cueva, Andrew Christian Puri, Adrian Rueño, Agnes Gillian Baarde, Janet Pagsanhan Mangay, May Bebanya, Jatsen Rito, Jan Philip Bravo, Lando Gabiola, Elaine Sason Neptuno, Nelson Bal, Jan Pril Sano, Nazcarl Corpuz, Raquel Limonar Restubog, at Gina Urbina Yambao Puno, Hordan Deyang Lacanlale, at J. Mark Gutlay, John David, Geraldine Rico Condez, Jane Sampang Ebasco, Mikay Rivero, Evangelina Manalo, Marisa Cuenco Simpao, Piolo Miranda, Bea Katrina Manarastas, Hil DG, Princess Jill
sa Kisame, Gracia Bustilo, Onin Nablag, Carlo Pineda, Marjorie, ang dami Odenia Flores, Gen Z Dagdag, at Cristel Relos, Liel Frances Largo, Rodolfo Estabilo Gango, at Catherine Joy Habigero, TCFS Kappa, Edria Grace Dagdag, Amar, nanay mo ba yon? Si ate, may isa pang dagdag kanina, si Gen Z, at si Marque Concepcion, Daniel Bibenoza, Nior Bustilo Dagdag, kamag-anak din? Kuya po. Kuya, ayun, hello po Kuya Nior, at Tanakaan, Lorraine Lumbang, Daklan, Justin Soriano Valdo, Rhea Villarmontal, Marie Grace Lumba, Ronnie Francisco, Rena Toririt, Cortezano at Jojo Bien. Pa-shoutout daw po kay Rex Danan and Micaela. Pa-shoutout daw po sa kanila. Hello po kay Rex Danan and Micaela. And shoutout din kay... Ayan, pasensya na medyo malabo yung mata ko. Sige. At ito din, pa-shoutout din siya. From Vietnam ito, nanonood from Vietnam. Si Brother Harold Munez Sosé. Shoutout po. Sige, shoutout daw siya. Shoutout po kay Harold Munez Sosé. Shoutout From sa'yo. Vietnam. From Vietnam. Hello. Siya yung sabi niya, invite daw kita kasi napaka-kwela mo daw na content creator. Sana po masaya po siya ngayon na nandito po. From Vietnam. At Crystal Relos, good afternoon po, Brother Romy at King Guess You po. Ichawot, Prince Adrian. Nga na. At syempre sabi po ni Harold, pa-shoutout daw idol. At Maynard Pineda, Chawot, pa-shoutout. Lagi ko pong malalbiyak Reng Vlogs na po. Very inspiring po kay Reng Vlogs na. At makalako stress po kapag merhano, takbo sa tindahan. Parang gawain ko din yun. Pag merienda time, takbo sa tindahan. At hindi magbabayad. Parang libreng grocery store, di ba? Mayabag na po kaya kayo. Talaga nga naman ang dami nakaka-relate dun sa tindahan. Lalo na sa marami po dyan na mga magulang na may sari-sari store. Nalulugi sila dahil sa kanilang mga anak. Hindi lang po yung customer, pati yung mga nagtitinda sila. Totoo, di ba? Ang sarap. Tsaka Elaine Sason Neptuno. Huy, pogi naman, Kuya Chawot. At Nas Carl Corpus, pa-shoutout naman po, idol. Pangarap ko pong makita si Kuya Prince Adrian Dagdag. Pakisabi nga po, shoutout niya po ako. Thank you po. Hi, NASCAR Corpus. Shoutout sa'yo. Hope to see you guys. Ayan. At si Christine Gambalan, sabi niya, sana ma-meet ko siya in person. He is one of my happy peel. Wow. Nakakalibang yung mga videos niya. Nakakawala ng homesick for a while as an OFW. Wow, OFW pala si Ate Christina. Ito yung pinapanood ko talaga pag nakakaramdam ako ng sadness. Stay humble, Prince Adrian Dagdag. Hey, Christine, shoutout sa'yo. At si Sir Marvin Salas Pangan from Angeles University Foundation ng kanilang ng kanila pong retreat house dyan po sa Angeles University Foundation, ang chairman po nila. At sabi niya, chawot lang. Pa-shoutout naman po, Kuya Marvin here. Paki-shoutout daw si Sir Hi, Marvin. Sir Marvin Salas Pangan. Shoutout po sa'yo. From Angeles University Foundation. Wala na? Okay, Yan. maraming Thank you salamat so po. much, Thank you Thank you Prince din po. Adrian. Sana hindi ito yung huli at pag ikaw sikat na, wag mo kami kakalimutan. Babalik ka dito sa 91.9 Bright FM, lalo na kapag may mga projects ka at kailangan mong i-promote. Welcome ka dito sa aming himpilan. Thank you so much. At thank you so much po kay Sir Ropsy Kian na talagang siya po ang naging daan at tulay dito po sa guesting na ito ni Chawot. Ayan. Maraming salamat po. At mga kakaluguran, wag po natin kakalimutan ang isang quotation sa Gracious Quote. Sabi niya, having somewhere to go is home, having someone to love is family, and having both is a blessing. Magkita-kita po muli tayo sa mga susunod pang Webes ng inyong buhay. Ako pa rin po, ang inyong Kuya Bro sa radyo. Kasama po natin si Chawot, ang Prince ng TikTok dito sa Pampanga. At bumabati po sa inyo sa advance Merry Christmas. Sa mundo na laging may problema, bawat